Did you already get chocolate for her? Yes, a lot of chocolate. Hi, tita. Welcome naman po sa panibagong video. Nababiyahe po ngayon kami. Alis kami. Dito kami sa first stopover namin sa Luxembourg. Sa isang gas station. Kasi gutom kami. Ura ako ng... Pasensya, pale pa tayo. Kasi ang aga namin umalis, mga 7. May ano ako dito. Croissant, tsaka pastry. Kasi ba po pastry? Ano pa tayo ng iba? May mga salad sila dito. Smitel nee. Yeah. Dito kami. Dito ang gang, ang lahat. Een beetje papier eraf halen. Zo makkelijk. Geef het. 3 oras pa yung biyahe namin. Zo, is makkelijk te eten. Nee, dat is wel makkelijk. Doe het opa nou, dat is jouw. Hey, grapje. Dito sa ano po, sa Luxembourg. Mas mahal dito sa kanila. Deze? Ngayon na po ako ulit nakapag-video, no? Ay, after nung update sa earthquake sa Pilipinas. Ay, ang dami po pangyayari ba? So, hindi po ako nakapag-video. Basta i-check ko po sa inyo mamaya ang update ng bahay namin doon sa Pilipinas. Yan, sa labas ng yung sa convenience store kung saan kami nag-stop over, may ano sila dito, may playground. Nakita na to kaagad ni Ana kasi nag-park kami doon lang din, oh, malapit. Ito po yung gusto ko dito sa Europe, no? Ang daming playground. Kastanya, papa. Si Kastanya of Nit. Oh, ang ganda dito. May swing pa. Actually, may kape pa ako dito. Pero mabaho mang tae, uy. Sa mani, uy. Sige na yung libang iro, ba? Update nga po pala doon sa ano namin kasi andito na din tayo. Comfortable naman dito. And nakaupo ako na maayos and walang tao. So makakapagsalita ako ba. Update po doon sa bahay namin sa Pilipinas. After few days or siguro about a week after ng lindol, yung engineer na taga primary homes talaga in-inspect na po isa-isa yung mga bahay doon. According to the engineer, ano daw, swerte daw kami kasi yung unit ko daw yung pinaka-least ang damage pa. May cracks po sa walls and doon sa may pintuan sa yung front door tsaka back door may cracks, and then yung sa kwarto namin basta kaya po sobra yung stress ko kasi nga kakabayad lang namin ng bahay ba, like in full, and then nangyari yung lindol. So, masakit sa loob ba? Kasi akala ko malaki talaga ang damage niya. And then nga, because yung area namin is malapit sa fault line, so wala pang official statement galing sa local government kung ipapasara part ng subdivision or kasali ba yung sa amin. So, yun po talaga yung mga iniisip ko these days. And syempre, malayo ako. So, yung source of information ko lang yung mga homeowners na, yung group chat ng homeowners na po-post sila doon. And nag-i-email din po ako sa primary homes. Kasi yun yung ano namin, developer namin. But yeah, buti na lang okay naman. Sabi ng engineer, okay naman po. Minor lang yung damage ng bahay. So, balik na siya, open for rent na po siya. Kasi hindi naman siya ganyan ka-visible. Kung lalapitan mo talaga, makikita mo yung cracks ng bahay. Kasi nagpaalam yung yung tenant ko doon na kung pwede alis na sila. Syempre naintindihan ko po kasi concerned sila sa safety nila and hindi pa din sure kung ano mangyayari doon sa primary home. So of course naintindihan ko naman sila. So open na po yung bahay for them.
Connie! Hinahanap kami ng aking inda. So, anyway, balikan ko na po kayo mamaya. Naglalaro pa si Ami. She's not scared! Hindi takot ang batang to, oh. Alles goed? May singa. Huy! Asa ka, uy! Wakan! Ja. Schiet op met ons schommelen. Oh, deze. Alvast, hè? Goed zo! Oei, goed vasthouden, hè? Dat is mooi hier. Ja, zeker. Mooi weer ook. Ja, goed weer. Ang ganda ng breeze, uy. Medyo may kalamigan pero ano lang siya. Naka-vest lang ako. No need ng jacket. Yan, oh. Ayun ako. Hindi ko alam kung kailan kami makakaalis. Nasa Colmar na po tayo. Colmar, friends. Andito na kami. Ganda. Sefa. Pabyo. Same po ito nang pinuntahan namin dati, no? Nung nag-Colmar kami. Pero this time we're not with a camper caravan. May ano lang kami sasakyan. Tapos may chalet kami. Pasok na po tayo. Dito kami dati. Yung camper namin dito. Exactly this spot. And kasi malapit sa CR ba? Or paliguan. Malapit na tayo sa chalet namin. With Anna and with Oma. Naglakad po kami, no? Kasi ilang oras kaming nakaupo. Para malabas na yung mga gamit namin. Zo mooi gewoon niet, toch? Ja, dat is heel mooi. Echt mooi. Zo'n auto maar wacht je, dan word je blij van. Moet je kaart er nog uit? Ja. Gronie's tas is nog hier. We zijn er. Ay, ang ganda. Het ruikt lekker hier. Wow, mooi. Ang ganda sa labas. Oh, may mga campers din dyan. Yung may patubig doon. Yes, small but nice. Dito na tayo. Diretso na tayo sa ano. Ah, wat mooi. Drie. Ik weet niet dat we hebben 3 kamers. Of niet? Nee, dat is de Ah. douche. En Ang ganda pala. Hebben ze ook voor kinderen iets te kijken? Hm?
Yeah, for sure lang there are other kids. Doon ni? Ik heb het een beetje koud, ja. Yan, pagpasok nyo, yan yung door. And then, may maliit na living area dito. Ayan. Ja, nou, hartstikke mooi. Ja. Mooi keuken. Een hoge tafel, eettafel. En ito yung room namin. Dito kami ni Papa, si Ana doon sa taas. Mooi. And ito yung pa-toilet nila. Maganda naman. Malinis. Ang bango. Nou, mooi huisje toch? Ja, is echt mooi. Je moet naar de wc. Oma en opa's kamer. Hier. Mooi. Het is malinis. Looks new dong. Waarom, je hebt de paspoort? In my client Oh ja, tas. ja. Dito na po tayo. Ang ganda din sa ano, sa labas. Ang ganda mag-relax dito sa labas. Oh. Wat mooi. Is echt mooi toch? Dit is voor het zwembad. Oh yeah. May ano pa dito. Oh. Camping chairs. And pwede din kaming kumain sa labas. Maganda ang weather so pwede kami dito. Let's go! Ja, ja. Nee, I'm talking to Anna. Anna! Doei, skatjebatje! Hoi. Punta po kaming supermarket para bumili ng mga kailangan namin for 1 week. 1 week po kami dito. Kom, kom, kom. Ay, Diyos mia. Dito na tayo. Akala ko supermarket lang. Kaya pala siyang maliit na mall. Ang busy. Dito kami sa wine section for Oma. Ayan, ang dami. Ayan, may pa-makeup din tayo dito. Oh. Bili ako ng isa. Kuha ako ng Rimmel. Tapos na po kami. Dito lang kami sa labas ng supermarket. Van de camping. If they're allowed to go into fish. Gusto ipakita ni Ruth yung bakery dito kasi masarap daw. Tingnan natin. Baguette. A few moments later. Ayan, nandito na po tayo. Yung bridge dyan na yan. Yung maraming tao dyan. Yan yung famous na bridge. Pakita ko sa inyo. Nakita nyo na to dati if napanood nyo yung unang vlog natin na pumunta kami ng Colmar. Ito po ay isang sikat na icon ng Colmar.
the other side has a better view. No, I mean on the other side. Daming tao. Ay, nakakain na po kami. Pabalik na kami sa aming Opa! Ik zie jou accommodation. Ja, Anna kan al zien, want jij is Busy na heel ngayon, hoog. pero babalik pa naman po kami dito sa magdadala ako ng vlogging camera. Hindi ko dala yung DJI natin, so next time na lang, no? Kita-kita na lang doon sa bahay. Nakapantulog na po ako na nandito na po kami sa bahay. And wala na po kaming ganap. Sila doon napapahinga na din. So ako ay mapapahinga na din. Si Anna ay doon matutulog sa lolo-lola. Bukas may ano po kami, punta kaming water park. So isama ko po kayo sa vlog. And yeah, maraming salamat sa panonood today. And kita-kita na po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Tuwi, mush, mush, babush.